Hello mga madlang people! Sa bidyong ito, ang tatalakayin natin ay ang tungkol sa mga domestic or pet animals, farm animals, at saka wild animals. Ano ba ang domestic or pet animals? Bakit sila tinatawag na domestic or pet animals? At bakit din sila tinatawag na farm animals at saka wild animals? Yun ang ating tatalakayin ngayon at magbibigay tayo ng mga example or halimbawa sa mga animals na nabilong sa domestic or pet or farm animals at saka sa wild animals. Kaya tara, samahan ninyo ako ha. Alam nyo ba kung bakit sila tinatawag na domestic or pet animals? Like for example, aso. Ang aso, wala tayong makukuha sa kanila, 'di ba? Like for example, milk, gatas. Wala naman siguro tao na iinom ng gatas na mula sa aso. Pero ang nakukuha natin in return sa aso, sila tong mga guardian natin sa bahay. Kasama natin sila sa bahay, best friend sila kung tawagin. Sila tong tumatahol kapag merong mga masasamang tao na basa-basa na lang pumapasok sa bakuran natin, yun ang naitutulong sa atin sa aso. Then sa pusa naman, wala naman sigurong tao din na kumakain ng laman ng pusa at saka gatas ng pusa. Wala naman sigurong tao na umiinom ng milk na galing sa pusa, 'di ba? Pero in return, meron pa rin tayong nakukuha sa pusa. Sila tong taga taga puksa or sila tong kinakalaban nila kumbaga ang mga daga. Yun ang nakukuha natin in return sa pusa. Sa rabbit naman, natutuwa yung mga tao kasi nga maganda raw gawing pet ang rabbit. Kaya sila tinatawag na mga domestic or pet animals. Ang ibig sabihin, kasa-kasama natin sila sa bahay. Pwede natin sila isama sa loob ng bahay. Kaya sila tinatawag na domestic or pet animals. So, again, ito yung mga example sa mga domestic or pet animals. Aso, pusa, rabbit, ibon, pato or duck, manok or chicken, baboy or pig or goat. Ito namang kambing, itong pig, itong chicken, itong duck, nabilong din sila sa mga farm animals. Kasi nga, in return, meron tayong makukuha sa kanila. 'Di ba? Ito egg sa duck, meat sa duck, egg sa chicken, meat nito, gata sa kambing. May kumakain din ng laman sa kambing. So, pwede sila sa pet animals, pwede din sila sa farm animals. Kaya yun. Marami namang mga animals na nako-consider as domestic animals or pet animals. Marami sila. Ngayon, let's proceed sa mga farm animals. So, magbibigay ako ng tatlong halimbawa sa farm animals. Then, tatalakayin natin bakit sila tinatawag na farm animals. Example, manok, cow, kambing, or kabayo. Actually, we have a lot of farm animals pero ito lang ang binigay ko na example. Manok, chicken, then cow, kambing, kabayo. So, tinatawag sila na farm animals kasi in return, meron tayong makukuha sa kanila.
Like for example, chicken. 'Di ba kinakain natin ang laman ng chicken or meat ng chicken, pati itlog, nakukuha natin sa kanila and return. Then ang cow naman, kinakain natin yung laman ng cow, meat ng cow, at saka ako, umiinom din ako ng fresh milk na galing sa baka or cow. Ang kambing naman, kinakain sa ibang tao ang meat nito. Pero ako, hindi ako kumakain ng kambing. Then ang kabayo naman, in return, dati ito yung ginagawang transportation, 'di ba? Transpo. Ito yung sinasakyan ng mga tao dati. Hanggang sa ngayon, meron pa rin. At saka, kahit mabibigat na mga something, kaya mong ilagay sa likod ng kabayo. So, kaya sila tinatawag na mga farm animals dahil in return, meron tayong makukuha mula sa kanila. Gaya ng sinabi ko sa manok, met ng manok at saka itlog niya. Then, sa cow naman, met niya at saka fresh milk. Sa kambing, ganun din, laman niya sa kabayo, yung ginagawang transpo. So, yun ang mga farm animals. Ito naman yung mga example sa farm animals. Yun na nga, gaya ng sinabi ko kanina, in return, meron tayong makukuha galing sa kanila. Kaya sila tinatawag na mga farm animals. Cow, carabao, horse, camel, duck, chicken, pig, goat, at saka marami pang iba. Ito lang ang ibibigay ko ng mga halimbawa. Yan, yung mga animals na yan, kino-consider sila ng mga farm animals. Pwede rin silang domestic animals, 'di ba? Pwede rin natin sila kasama sa bahay. Unlike sa mga wild animals na hindi mo talaga pwede isama sa bahay or gawing pet, hindi po pwede. Ang farm animals, okay pa. Pero ang wild animals, hindi talaga pwede. So, proceed na tayo sa pangatlo, ang wild animals. Bakit sila tinatawag na mga wild animals? Bakit iba sila sa domestic animals, sa farm animals? I will give example. Halimbawa, leon, tiger, bear, or ahas. Bali, sila sila ang mga example or mga halimbawa as wild animals. Kasi tinatawag sila ng mga wild animals kasi hindi sila pwede isama sa bahay kasama ang tao. Sino ba naman tao na gustong kasama or katabi matulog ang leon or ang tiger or ang bear or ang ahas, 'di ba wala? And then ang wild animals, naninirahan sila or saan natin makikita ang mga wild animals? Sa jungle, sa gubat, doon sila nakatira. Hindi sila pwede ipagsama sa bahay ng tao or ipagsama ang leon kasama ang tao. Hindi katulad sa mga domestic or pet animals or kahit ang mga farm animals, pwede rin. Kasi ang baboy, 'di ba, kasama din natin sa bahay. Pero ang baboy, isa sa mga halimbawa sa mga farm animals. Kasi nga, in return, meron tayong makukuha sa baboy, yung meat sa baboy, pork, 'di ba? Kaya yun. Kaya ito sila, itong leon, tiger, bear, at saka ahas, hindi pwede na isama natin sila or gawin natin silang mga pet kasi ano sila mga wild animals, mga delikado sila kumbaga ng mga hayop. Ito naman yung ibibigay ko ng mga example sa wild animals. So, yun na nga, nasabi natin kanina na mga wild animals matatagpuan sa mga gubat, sa jungle, sa zoo, yun. Pero, hindi sila talaga pwede na isama natin sa bahay.
gaya ng ahas, lion, tiger, monkey, elephant, yak, buffalo, giraffe. So, kung gusto mo silang makita sa zoo, meron ding mga wild animals doon. Pero, hindi talaga pwede na isama mo sila sa bahay at gawin mo silang pet. Kaya sila tinatawag na mga wild animals. So guys, people, hanggang dito na muna tayo. Sa susunod na naman, salamat sa pakikinig at sa panunood. Please subscribe my channel, Diana Bellerujo. Thank you. God bless you.